Ito yung bagong latag nilang girder. Ayan, so bali kompleto na itong dalawang span. Okay, so ito yung nasa pagitan ng P. Florentino Street up ng P. Margali Street. Isang mapagpalang araw sa lahat. Muli nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Espanya Boulevard, na kung saan muli tayo maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol dito sa itinatayong NLEX SLEX connector. At ayun nga po, dito sa mismong panulukan ng Espanya Boulevard, ayan yung ginagawa nilang coping beam. Okay, at nakapormado na po siya. So bubuhusan na lang po siya ng semento. Kapag nagawa tong coping beam ay tatawid na dito yung steel box girder. Okay, at dyan nga po sa kabila, ayan po yung pagtawid naman ng Espanya Boulevard. Ayan po yung papuntang Gito Ason. Nag-umpisa na rin po silang magtayo ng scaffolding para sa paglalatagan nila ng coping beam. Okay, so yan yung crane. At yan yung ginagawa nilang coping beam. Okay, so patawid tayo ngayon ng P. Florentino Street. At magmula nga dito ay makita natin itong bagong latag nilang girder. Okay. Okay, so wala na rin dito yung mga scaffolding sa nasabing kolom. Okay, at ayun nga po, ito yung bagong latag nilang girder. Ayan, so bali kompleto na itong dalawang span. Okay, so ito yung nasa pagitan ng P. Florentino Street up ng P. Margali Street. Okay. Ayan, so malapit na itong tumuwi dun sa kabila papuntang Espanya Boulevard. Train. Ayan yung papuntang Alabang. Bilis. Okay, at ayan yung itinatayo rin nilang scaffolding para sa paglalatagan nila ng pierhead. Ito yung nasa pagitan ng P. Margali Street up ng P. Florentino Street.
Okay, so tinatampakan nila yung gagawin nilang rampa. Bali ito yung karugtong ng rampa na magmumula dun sa panulukan ng Dapitan Street. Yan. So bali pinapatibay nila itong gagawin nilang rampa. Okay, patawid tayo ngayon ng P. Margali Street. Okay, so bali ito yung karugtong ng rampa. Okay, ayan. Ito yung magmumula dun sa mismong panulukan ng Dapitan Street. Ito yung residential building. So wala pa siyang schedule kung kailan na didemolish. Okay, atay nga yung ginagawa nilang rampa. So mukhang malapit ang matapos to. Ang taas ng tambak nila. Ayan. Hello mga taga-Pandakan. Ayan, shout out sa mga taga-Pandakan. Siyempre saan ba yan? Ano dyan sa rampa? Para sa rampa. Oo, sige po. Pinaka? Ano niya, papatuloy. Shout out po sa baby ko, si Selena, baby Selena. Ayan. Okay. Malapit ang matapos sir, no? Yung rampa nila. Maambon. Ito fabrication to sir. Fabrication na lang. Palabas ka Pangkalang? Pangkalang po sa ano. Okay. Ito yung marina. Shout out muna kayo dyan. Malon, shout out muna kayo. Shout out muna. Shout out nga pala kay Jackie Marshall. Hi Jackie. Yan yung forma nila. Para sir dun sa ano yan, sa gagawin yung rampa. Pangkalang. Okay. Yeah, parang ganyan po. Yan po yung finished product. Okay. Oo. Yung kapal pala niya, ano lang, hindi naman buo yung taas. 20 cm lang po. Akala ko hanggang dito. So, ito lang. Opo. Hanggang dyan lang. 120 by 20 cm. Ayan. Bali yung eskwalado niya, yung isang square niya, 1.2 square meter. So, bali ito sir, dalawa na yan. Ang gagawin dito, dalawa. Bali dalawa na. Lagyan pa namin sila ng ano dito. Ano pa ang plywood. Okay. Lipit na. Umambon. Ayan. Sige sir, thank you Ayan. Thank you. Okay. Ayan yung mga masipag nating kawani ng DMCI. Okay. Okay, atin na po yung ginagawa nilang
off-ramp. Ayan, ayan yung mga galing ng norte. Okay. So ito ay magtutuloy-tuloy papuntang Espanya. May train din dito. Yan, patayo tayo ngayon ng Dapitan Street. Ayan yung ginagawa nilang off-ramp. Okay. So bali dito ay maglalagay sila ng girder. Ayan. Okay, so magmula dun sa norte, tatawid dito yung girder.